save po natin sila. At tayo po ay mapapakinggan siyempre sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracale, DCGB Legazpi sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. Yan po ang dyan ang mga listeners natin at kami po ay ako pala ay seryoso sa aking misyon to help restore the health of people. Sa lahat na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Oo, huwag hintayin lumala. Kasi yung iba, mapupunta dito sa atin dahil malala na. Nagda-dialysis na dahil na-overdose na. Kainom ng mga synthetic na drugs, o di ba? Yung iba nagki-chemotherapy na dahil lumala yung kanilang mga cancer, o di ba? So, ano man po ang inyong mga health problems ay pwede matulungan ng ating Cell Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested na po talaga. And of course, sa mga listeners natin, uulit-ulitin ko na ito kasi malapit na series of event ang gagawin ng inyong lingkod. Sa mga taga Camarines Norte, please attend our health and wellness seminar. Kailan yan? March 5. Ngayong March 5, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Jegolian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. March 6, 9:30 a.m. sa Labo Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. And March 7, nandun naman tayo sa Paracale, CMD Center in Paracale, harapan ng Tugus Elementary School. Magkita-kits po tayo 9 o'clock. And of course, sa Kapalonga naman ng March 9, Kapalonga, doon 9 a.m. sa Kings Bulalo. Yan po ang ating mga events na mangyayari ngayong buwan ng Marso. And of course, yung mga leaders natin ay nakaschedule na tayo ng Business Building Seminar on March 23 and 24, Casa Lorenzo, in Tagas, Daraga, Albay. Okay? Hello kay Ma'am Rose Maritarog. Ma'am Miss Rose? Hindi pa nagpunta si Father. Si Father. Hindi ka pa nakasama kay Father Andy. Oo. So, eto ngayon, kasi may mga nagtatanong. Oo. Kanina, sunod-sunod yung mga testimony ko ng mga taong natulungan ng ating product, katulad ng may mga prostate problem, may mga thyroid, ano pa yung isa kong pinlay kanina, para yung may kidney stone, diba? Ganun ka-amazing ang ating product. Kaya nga po, sabi nga po, kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Diba? Ayan, katulad ni Ma'am Rose Maritarog dyan sa Makalaya, Castilla, Sorsogon. Diba? Bawal na daw. Wala palang butika dyan sa Makalaya. Parang kung alam lang ng mga taga Makalaya, kung alam lang ng mga taga Makalaya na ang CMD pwedeng makatulong sa iba't ibang sakit, andyan na ngayon sa Makalaya, dyan kay Ma'am Rosemary Tarog. Hindi pa uwi. Pauwi daw siya sa house nila. Bayaan mo. Pag nawala niya ng product, si Father Andy ay mapupunta agad yan dito. Okay? So, yan. At napapakinggan ko po, hindi lang napakinggan, napanood ko doon sa mga parang balita na hindi na raw papayagan magbenta yung mga sari-sari store, hindi na sila papayagan, bawal na magbenta ng mga drugs, ng mga gamot. Paano na nga sa mga areas na walang butika, diba? Alam nyo, i-take advantage niyan, mga sari-sari store, maglagay na kayo, Power Trio, yan, CMD, diba? Matuto kayo, dahil sabi nga, kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Kung may Power Trio ka sa iyong bahay, para kang may sariling ospital. Ibig sabihin, hindi ka basta-basta magkakasakit. Pero dapat po ay ginagamit.
Kasi kung hindi mo naman ginagamit, ano yan? Sayang, o di ba? Kailangan gamitin natin because our products, these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Kaya madalas sabihin ko, for healthy people, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan. Pero ngayon akala wala ng pag-asa. Pero ito, pakinggan natin paano nakatulong ang ating HCI CMD. Pakinggan po natin. Good morning. Andito ako ngayon sa Cloud9 in Antipolo City because we are conducting business building seminars sa mga leaders dito. I-take advantage ko tong mga leaders na to. Ano ba ang experience nila sa paggamit ng ating HCI products? Sir, good morning. Ano lang yung iyong pangalan, address, at ano ba yung mga magandang nagawa sa iyo, sa inyong family ng produkto ni Health Code International? Ako po si Danilo Rica Frente, actually po talagang ang probinsya ko at ang nilakihan ko, doon ako pinanganak sa Marinduque. Ngayon, kaya po ako napunta sa Health Code International dahil yung pong misis ko nagkaroon ng bukol sa matres. So, masyado po akong negatibo sa mga natural na yan, sa mga herbal. So, ang sabi ko, ang doktor ay makapalang libro, tapos yung mga herbal ay konti lang, pero mali po pala, no? Kasi kahit po sa noon na hindi ko kagad sinubukan yung product, minalas, inabot ng stage 4 yung misis ko ng cancer doon sa kanya, naging cancer na doon sa kanyang matres, mayuma at nawi sa cancer. Ngayon, ang sabi ng mga doktor, hindi na rin pwedeng operahin dahil stage 4 na, madali siyang mamamatay. Ngayon, yung nga po mga kasabay niya na inopera at kinemo ay 3 months hanggang 6 months, wala na sila, namatay na. Ngayon, natakot na ako. Biglang dumating yung kumpare ko at binigyan kami ng isang maliit na bote. So sabi ko, wala namang mawawala, di subukan mo. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi na uminom ng CMD, yung maliit lang ang pinag-umpisa namin dahil bigay lang. Alam mo kasi nung kumpare ko na masyado akong negatibo sa mga ganito, ay hindi ko gagamitin, lalo na kung pabibilhin niya ako. Alam niyo, hindi po ako bimili, kundi binigay lang. So sa looban po ng 3 araw, 3 gabi, inaya kami nung aming kumpare na nagbigay ng CMD sa Health Code International sa Strata 100, 5th floor. So kala ko kung anong gagawin namin, yung pala magsiseminar lang at iko-correct lang ng tamang paggamit yung CMD. Ngayon, doon pa lang po sa pagpunta namin doon sa doon sa Health Code International, nagulat ako dahil yung misis ko nakakalakad na siya ng maganda kasi kinakateter na lang po yun, at madilaw na siya, hindi lang siya maputla kundi madilaw na talaga. So yun, doon ko na napansin na okay na siya, gumaganda na yung pakiramdam. Tapos ay sa totoo po may proseso na, umabot na ng, dahil cancer na siya umabot ng 1.5 months. So, nakaubos ng miniga dose ko. Nakaubos po siya ng 2 boting 60 ml. Doon po niya nailabas yung kanyang napakaitim na dugo na mabaho. At na-plus na rin sa CR namin, ay mabaho pa rin. So sabi ko, kung hindi siguro nailabas, ayun ay kakamatay ng misis ko. So ako po ay nag-iikot pa rin at ang sabi ko kasi, basta gumaling na yung misis ko, talaga ipapamagi ko yung product. At siyempre, sabi nung lolo ko, lumaki ako sa lola at lolo, huwag kayong mga ngako na hindi nyo gagawin. So ito po, kung saan ako nakarating, sa Davao, sa mga DBS na ganito, at naging isa na rin po akong reflexology, at lahat po ng aking mga stroke, kahit po yung pumutok yung kanilang ugat sa utak, ay talaga pong natutulungan po ng product. At hindi po ako pumapayag sa lahat ng aking mga nagiging pasyente na hindi po sila gagamit ng mga product ng Health Code, kasi yung naabot ng, sabi pa nga ng iba, na-stroke ka ba? Sabi ng mga kakilala. Sabi ko, kita naman siguro ninyo. Sabi, kami nga nagbuhat niyan at talagang para siyang gulay. Sabi, ang galing mo naman. Sabi ko, hindi ako magaling. Marunong lang ako at may product akong maganda. Okay, sir. Sa nangyari sa misis mo, that was, anong year po yun nangyari yun sa misis? Masyadong matandaan, pero kung di ako nagkakamali, mga magti 10 years na yun, siya ay stage 4.
cancer survival na sa ngayon, kaya sinasabing cancer survival. So, okay na siya at nakakabalik na siya rin sa mga dati niyang gawain. Sir, sa family niyo po, aside sa misis mo, meron pa bang ibang natulungan sa family niyo? Marami po. Yung anak mo? Yung anak ko, Nina Rica Frente, so siya ay magto-24 years old na ngayon, 1.5 years old. Siya ay naduling dahil sa sobrang taas ng lagnat. Yung isang kasi naming anak, tinakbo din namin sa ospital dahil nagsabay-sabay yung taas ng lagnat nila. So naiwan yung isang anak ko sa Sininya. So pagbalik namin sa kasamaang palad, naduling na. Sabi nga nung isang doktor, buti raw at hindi siya nabulag kasi nakakabulag pala talaga yung mataas sa lagnat. So yun ang nangyari nung siya mag-high school na, ay yun nga ang nirereklamo kasi binubuli nga siya sa school, ayaw na niya pumasok. Pero nung pinagamit ko ng CMD tapos pinupunasan doon sa palibot ng mata, nagulat na lang kami na yung mata niya ay hindi natuling. Nag-okay na? Nag-okay na. Kasi ganito ang paliwanag dyan, baka sabihin naman yung hyping o lukuhan. So yung ating CMD ay ionic siya. Pag pinunas mo doon sa mga muscle, ang mata natin kasi may muscle, di ba? Kaya mo siyang ipatasin, pababain, paikot-ikutin. Ngayon yung muscle na yun, naapektuhan nung tumaas ang lagnat niya. So dahil ionic yung product natin, pinunas mo pa lang na napupunahan yung kakulangan ng katulad ng potassium. Ano ba ang trabaho ng potassium? Di ba? Siyang gatong ng lahat ng ating mga muscle. Kaya yung ating puso ay nakakabomba dahil siya ay may gatong na potassium. Pero pagka ikay nagkulang ng potassium, anong nangyayari? Bumabagsak at dinadala sa ospital. Nilalagyan ng potassium. Sir, napakaganda ng iyong pagsishare. Pero sa'yo personally ba, gumagamit ka ng product natin? Oo naman. Kasi ang trabaho ko nga reflexology o physical therapist ay napakapagod. Talagang pag meron akong hinawakan na tao na 3 stroke na parang gulay, parang gulay na rin ako pagdating ng hapon. Pero pag ako uminom ng CMD, naibalik ko naman yung aking lakas dahil na sabi nga ni Dr. Reynolds Folin, kaya tayo nagkakasakit sa kakulangan ng minerals, no? So pag binalik mo yung mga minerals na ginamit mo sa buong maghapon, so makukuri ka. Pati yung pagtulog mo, napakasarap. So lahat ng mga masakit na katawan mo, yung mga muscle mo na talagang napagod. So binabanyos-banyosan ko lang, tapos kakain ako, iinom ako, lalo na yung ating Supreme Juice, napakaganda ng Supreme Juice kasi vitamin C siya, maraming function ng vitamin C sa ating katawan. So, at saka yung ating CVF na muscle builder, siya na napakagaling doon sa mga na-stroke o huwag na kayo mag-intay na ma-stroke kasi pag kayo na-stroke, naku po, napakahirap. Kahit mahal na mahal kayo ng pamilya niyo, iiwanan at maghahanap buhay, yung mga anak ninyo, minsan merong mga anak tayo na nakakaawa tayo dahil hindi kayo mapapansin, hindi kayo masilip sa kwarto, mga mamaho kayo. Maraming akong nakikita mga pasyente na talaga naman ako, sabi ko, wag naman sana mangyari sa akin to kasi lumulutang sa ihi, sa dumi, tapos tabi sa kumakain ako, grabe po talaga. So, mas maganda po para sa akin, advice ko sa inyo, huwag po kayo magtiis sa maintenance. Kasi ibig sabihin ng maintenance, i-maintain lang kayo habang buhay kayo pero walang kasiguraduhin po na hindi kayo may stroke. Pero pagka po meron kayong CMD, sa totoo lang, kahit 300 pa ang blood pressure ninyo, basta meron po kayong CMD, sigurado po hindi kayo matutuluyan at atakihin kayo. Pero talagang ibabalik niya yung electrical impulse sa inyong katawan. Kasi ang katawan natin, pag wala na tayong electric, mamamatay na tayo o patay na tayo. Pero pag inom pa lang ng CMD, punas, banyos doon sa inaatake, kung inaatake sa kanan. So madali lang po kayo maibsan at sasabihin ng doktor, buhay ka pa kahit mag 300 mahigit pa ang dugo ninyo. So yun po ang masasabi ko sa inyo at subukan lang po ninyo product. So yun lang ang advice ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa sinasabi ko. Subukan ninyo yung product at hindi kayo magsisisi. Magtataka kayo, basta sabihin nyo magic, pero lahat po yan ay may scientific base kung pag-aaralan po ninyo. Madali naman po mag-aral tungkol sa mga minerals. Okay, napakagaling na pagsishare. Kunin ko ulit, sir, ang iyong pangalan. So yun po, ako po si Danilo Rica Frente, isa pong independent distributor ng ating mga produkto ng Health Code International. So, doon po sa Bicol, meron po akong kapatid dyan sa Legazpi. Ayan na natin, i-cut yung kanyang kwento. Pero nakakatuwa, akalain mo yan. Yung kanyang asawa nagkaroon ng myoma.
Oo, nauwi sa stage 4 cancer. 'Di ba? Naka-catheter na lang daw. Opo, opo, gano'n ang nangyari pero buti na lang merong nag-alok sa kanya ng CMD na ayaw sana nila. Why? Anong nangyari? Sabi nga, marami na sinabihan na inanuhan na nga ng doktor. O 'di ba? Na hindi na talaga wala nang pag-asa. Pero I tell you people, the best doctor to yourself is you. At saka ano yan still the greatest healer is our Lord God. And God is using instruments to show His love and care for men. O, di ba ako, ito sa akin talaga ay, this is really an answered prayer. Unang na-restore, health namin, health ko. O, di ba? I'm so thankful to God na eto ako ngayon, alive and kicking at walang mga iniinom na mga synthetic na drugs. Kasi, dati naman 17 years ago, maraming iniinom na gamot, pero yun nga po, dahil sa mga lecture ng ating mga doktor, doon ako namulat na yung mga sakit namin, ako rin ang may kagagawan. Bakit? Lifestyle. Nagpapasarap. O anong nangyari? 15 years na ganun ang lifestyle namin, bagsak yung aming health. So, I need to check and correct the lifestyle. Itama yung lifestyle at gumamit po ng CMD, CBF at ating Supreme Juice. Ito, meron dito actually na nagte-text, kaba lang ng ano niya, nasabi niya, good PM po, si Rowena Basquinas po ito, 18 years old, from Purok 1. Oo, wag na po akong i-ring. Ano kaya ito, nagre-ring na ito. Oo, hello po. Hello? Ano ba? Hello? Mamaya na po kayo tumawag, nagpo-programa po ako. Oo, mamaya na po. Pagtapos na. Thank you. Okay. Oo. Yung ano ko, nakikinig ka na may, ayan, may ano daw, may bukol sa lalamunan. Sabi po ng mga tao, may toxic goiter daw po ako. Marami pa, namamaga yung mata. Kung mabilis po, mapagod, nahirapan din puminga. At ngayon po, nagkakaroon po ako ng pasa sa katawan. Ay nako, wag mong i-ignore yan. Visit CMD office dyan sa Makakay. Second floor, Lawenco Building, Barangay 12. Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. Ulitin ko lang kasi ang bilis ang oras natin Para sa mga taga Camarines Norte, invite ko po kayo, yung may mga health problems dyan, please attend our health and wellness seminar. Kailan yan? March 5. Ngayong Saturday na yan, 9:30 a.m. Giselles Garden sa Jegolinia Street, Barangay 7, Daat, Camarines Norte. March 6 sa Hills and Garden, 9:30 a.m. sa Labo. Okay, Hills and Garden. And then March 7 sa Paracali naman, 9 a.m. doon sa CMD Center in Paracali, harapan ng Tugos Elementary School. Sa March 9, doon tayo sa Kapalonga, sa Kings Bulalo, 9 o'clock sa Kapalonga. Magkita-kits po tayo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD kasi may freelance na po yan. Ano yan? 600 pesos. And of course, may promo tayo niyan, sigurado. Okay, ulitin ko lang yung ating mga outlet, Asa na yung ating Kudigo? Kudigo, Pinal. Okay. Sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte, hanapin nyo po HCI CMD. Hanapin nyo yung malaking CMD Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. CMD office sa Purok 5, Barangay Mother Lode near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Jegolinia Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselles Garden. Sa corner, Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. At sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Andyan si Ma'am Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa area ng Camarines Sur, andyan si Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur,
Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines. Andiyan si Mr. Pedro Villanueva. Sa Durto Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, at saka Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at top JC Marketing. L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel, Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Marley Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. At sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amrisaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa area ng Masbate, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. And of course, sa second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, Jovi Ramirez District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Jeneline Mangampo, Porokto, Inang Pilar, Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. And of course, sa second floor, Room 204, ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon, ZT Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo, Christopher Olaso, Miliabas Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Wenalyn Fuentes, Puro Cadena di Amoy, Kumadkad Casillas, Sorsogon, Annabel Maquiniana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Kati Credo sa CNL Pasis Building, Arliano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Emmy Clarete. San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawen Cobiling, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware sa area ng Bakakay. Sa second floor, second district ko, Balbay na tayo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Andyan si Rafael Esquelador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Si Amrisaki Center, ito yung aking office sa Legazpi City. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, in front, LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Libanos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Proc 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City, Sarte Commercial Market Site, Daraga. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetables Section. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Andyan si Ma'am Beth Antibula, Michael, General Merchandise, ground floor, Legazpi Public Market. Mr. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog. Dapdap Pilar, Sorsogon. Andyan sa Val Store, Purok 3, Balikgang, Kamalig, Albay. O yung mga taga Balikgang dyan, mga kababayan ko. Ayan, di ba? Pero hindi na ako, taga Legazpi na ngayon. Pero dyan, taga Balikgang tayo. Okay. 3rd District of Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store. Beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ami Canseco, Kaya Boardwalk, Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, Care of Uchapayo, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor,
Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao, City beside PNB, Ligao. Andyan si Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay, Maria Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan ang ating mga masisipag na mga distributor. But of course, doon sa mga hindi pa member, be a member. Di ba? Walang pilitan. Bakit maganda mag-member? Tandaan po, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Yun ang napaka-importante dito. Ang importante ay ang iinumin natin na produkto na tutulong sa atin are all natural ingredients. So, walang side effect, walang chance na masira yung ating mga kidneys. Katulad napakadami na ngayon na sa sobrang kainom ng gamot, sira ang kidney. O ang hantungan mo, dialysis. Sabi nga, dialysis is a death sentence. Ganon din po, ang chemotherapy is also a death sentence. Sa atin, prevention is always better than cure. Kaya ulit-ulit na binabanggit ng iyong lingkod, ako po, napapakinggan nyo ako, humaharap ako sa napakaraming tao, a living testimony restored by Power Trio, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. And by the way, ulitin ko sa mga taga Camarines Norte, attend kayo. Take advantage. Alam nyo po, magsasacrifice ang inyong lingkod to support ang ating mga center dyan sa area ng Camarines Norte. And by the way, yung mga natin, dyan pala sa area ng JPANG, nako, may bago na tayong mga business partners dyan. Napakasisipag, congratulations sa inyo, Ma'am Cecil Diazmo and team, siyempre family, ang ka-team work niya po. Okay? So, ayan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.